Think of that song. Madaling basahin, sabi niya. Easily read. Pero hindi ho madali 'yon. Tapos written in what? Red. Actually, ang ibig talaga sabihin yon written in blood. Biro mo, dugo mo ang isinulat. Kaya, mapalad tayo. Mapalad ang mga mananampalataya mapalad tayo na ang sulat na yan, maklaim natin na sa atin personally dahil naligtas tayo. Hindi madali yan. I'm thinking really of life na ibinigay, the death. Kasi hindi mo naman pwedeng masulat in blood kung hindi talaga ang dugo mo at buhay mo ang iyong ibinigay. That's how the sacrifice of the Lord is. Kaya akala ng marami napakadali lang. Napakadali lang ang kaligtasan kasi mananampalataya ka, ay totoo po 'yon. Sa atin na tumanggap, madali. Bakit? Kasi libre, regalo eh. Pero sa kaniyang gumawa at nagpay ng price of our sins. It's hard. So hard. So difficult. Kung wala lang ang kanyang grace and mercy at pag-ibig na hindi mo kayang sukatin, it will not be possible. Kaya pasalamat tayo. Nais mong buklatin yung mga Bibles nyo, tagpuan sa Luke chapter 9. Tamang-tama yung kanyang mensahe. Ang tama yung awitin. Okay? Luke chapter 9. Ang sentro ay verse number 23. But uh, let me start reading at verse number 22. Okay? Then follow me along the way. Sabi dito sa verse 23. Saying, the son of man must suffer... Many things, and be rejected of the elders of the chief priests and scribes, and be slain, and be raised the third day. That's written in red. Okay? And he said to them all, If any man will come after me, let him deny himself, and take up his cross daily, and follow me. For whosoever will save his life shall lose it. but whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it. For what is a man advantage if he gained the whole world and lost himself or be cast away. For whosoever shall be ashamed of me and of my words? of him shall the Son of Man be ashamed when he shall come in his own glory and in his fathers? and of the holy angels, but I tell you a the truth, there some, be some standing here which shall not taste of death till they see the kingdom of God. God bless the reading of His word. I want to share to you a message ngayong gabi, na pinamagatan kong unparalleled, parallel, para ano, paralleled intimacy with Christ in this time of COVID-19 crisis or pandemic Tama po marapat lamang na once na ikay naligtas ikaw ay maglingkod sa Diyos na nagligtas sa iyo Marapat lamang mga kapatid ko sa pananampalataya na after the salvation of whoever receive that salvation na kung saan binuhusan ng dugo ng Panginoon at sinakripisyohan niya doon sa cross. Pag iyan ay natanggap mong kaligtasan, marapat lamang na ikaw ay maglingkod sa Diyos. Marapat lamang na isuko mo ang iyong buhay upang paglingkuran ang nagligtas sa iyong kaluluwa. Marapat lamang na ikaw ay mag -surrender ng iyong buhay at mag uh, dedicate ng iyong buhay sa Panginoon. Bakit po? Gaano naman ba ang paglilingkod sa Diyos? Amen? Kumpara sa kaligtasan na ipinagkaloob sa ating libre. Amen? Kung titingnan talaga natin, mga mahal ko, marapat lang ng isang tao na nabigyan ng katiyakan ng kaligtasan ng eternal salvation ng Panginoon, ang kanyang estado na dating makasalanan, ngayon siya ay Uh, uh, santo na sa harapan ng Diyos dahil siya ay binigyan ng uh, ang righteousness ng Panginoon. Marapat lang na siya maglingkod. Wala kang utang na loob kung ikay binigyan ng kaligtasan tapos hindi mo paglingkuran ang nagligtas sa iyo. Amen. Marapat lang na maglingkod ng lubusan sa Panginoon na ngayon ay ikaw tumanggap na ng kaligtasan. Marami po ang naligtas na hindi nila nare-realize yan. Na after you got saved, you must, by your own will, decide to serve. Go, the, the Savior, save uh, to serve. Amen? We are saved to serve. Hindi pa ito, save, uh, serve to save. Hindi, ganoon. Hindi tayo naglilingkod para maligtas. Naligtas tayo kaya tayo naglilingkod. At ang paglilingkod natin, yan po ang magbibigay ng pagka-reward natin pagdating na ng araw. Amen? At saan yan ginagawa? Sa loob ng simbahan. Mga minamahal ko, dito counted ang paglilingkod. Pag ikaw ay ano, sabi nga, in church, Diyan po inilagay ng Diyos ang kanyang glorya ng Panginoon at nandyan po siya nangungusap and through the church, you can serve the Lord to earn your deserving reward while you are here on earth serving the Lord. Now, marapat lang na maglingkod. Amen? Walang doubt. Marapat lang. Now, ito ngayon. Nais kong ipaliwanag at intindihin ninyo Nasa paglilingkod sa Panginoon, hindi madali. Marapat lang na maglingkod, pero hindi madali maglingkod. Bakit po? Tingnan ninyo. Ang master natin, ang Panginoon na nagbigay ng kaligtasan sa atin, hindi madali ang kanyang dinanas. At sabi niya, kung ano ang trato nila sa akin, siya ding maging trato sa inyo. Ang sabi nga dyan sa verse number 22, the Son of Man must suffer many things. And I really believe Christians who will serve the Lord faithfully will suffer many, many things. Just to what? To prove that they have the Savior in their life. To prove that they are saved. Sa harapan ng mga tao. Kaya mga kapatid, totoo na dapat maglingkod sa Panginoon pero nais kong sabihin sa inyo, hindi madaling maglingkod sa Diyos. Hindi madali. It is not an easy road. Bakit? 23. Tingnan nyo. Sabi ng Panginoon, if any man, if any man will come after me, if any man will serve me, Let him deny himself. Take up the cross daily and follow me. Hindi madali yan, kala nyo? Madali basahin. Pero pag ikabubuhay mo yan at isagawa mo yan, hindi madali yan. Now, tatalakayin natin isa-isa dahil importante ito sa paglilingkod. All of us must grow closer to the Lord every day. Lahat po tayo. Related din ito sa preaching nung Sunday, the abs, tama? The abs of Christianity. Amen. Ang ating immune system spiritually kailangan nating mapatatag, mapalakas. Okay. Now, at naintindihan natin na sabi niya to develop that exercise you must spend at least a time for God every day. Naunawaan niyo ba? Hindi pwedeng kaligtaan. Okay, to develop your arms, kaya kailangan mayroon kang uras talaga. Make time for God every day. Kahit kapiranggot na uras na yan, kailangan gawin mo yan to develop that habit. Amen? Now, I hope and I pray, hindi ako nagti-check, but I hope and I pray that each and every one of us are doing that every day. Amen? That's every members of the church must do that every day. Now, hindi lang yan madidevelop ang iyong spiritual strength, spiritual stamina. But alam nyo ba, na pag ang iyong nadidevelop mo, mayroon kang talagang ura sa Panginoon, madidevelop yung tinatawag intimacy mo sa Panginoon, sa iyong relasyon. It will draw closer. Amen? Yun yan. Okay? Now, kaya all of us must grow closer to the Lord every day. As our days draw closer to Him every day. Tama ba? Kasi every dagdag na araw eh, dagdag din tanda. <laughs> Amen? Pag tanda mo ganyan, ibig sabihin palapit na palapit ka na sa Panginoon. Tama? Hindi. Lahat tayo ganun eh. So therefore, mga kapatid, marapat lamang. Okay? So, sabi niya, all of us must grow closer to the Lord every day as our our days draw closer to him every day. This is developed by what? Making, giving, spending time with him day after day. Amen. Parang inuulit lang 'yan on no Sunday. Okay. Do you have that specific time with the Lord? Spend for him in a day. Mayroon ba? Mayroon ba? Magsabi ng amen. Magsa mayroon ba? Kayong mga nanood, mayroon ba? Magsabi ng mag-type pala. Hindi sabi. <laughs> mag-type. Yes! Dapat mayroon. Bakit po? Yun ang iyong relasyon sa Panginoon. Diyan nagiging closer ka with God. Pag kinaligtaan mo yan, abay pambihira. Parang hindi mo mahal si Lord. Pag hindi mo nakaligtaan mo basahin ang kanyang mga salita, everyday parang hindi mo mahal ang love letter. Come on! At kinakailangan ating niyang ipractice at ating maging ugali para wala ng sabit. Itong, itong sitwasyon, itong attitude nito, itong spirit na ito, itong practice na ito, ito ang hindi ma-master-master ng napakaraming kristyano sa nung una pa hanggang ngayon. Marami. May be present ka sa church pero ang prayer life mo hindi mo na aayos. Pa, paano? Amen. Tapos ang lakas ng loob mo humingi, humingi, humingi mag-ask ng blessing sa Panginoon. Pero yung iyong reaksyon sa kanya hindi mo na na-establish nang maayos. Ito po yung una eh. Pag ito ginawa lang at saka na-practice ito ng isang mananampalataya, hindi ka talaga manghihina. Pag ito'y habit mo, hindi ka talaga masusurprise sa mga problems sa troubles sa life. Bakit po? Tatatag ka eh. Pag ito nagawa mo, ay malapit ka lagi sa Diyos. Malayo ka sa tukso. Come on! Amen! So napaka-importante ito na kinakailangan ma-practice. Okay? Okay? Uh, now, in our text, the disciples were not asked to lay down something for God as they follow Him. No. Hindi inas ni God na mag -lay down kayo something. Ang inaas ni God, we are going to lay down everything for Him. Ang nire-required ng Diyos sa paglilingkod ay total commitment ng bawat isang mananampalataya. Ang nire-required ng Diyos ay total surrender ng iyong kaluoban sa paraan ng Diyos. Ang nire-required ng Diyos ay total submission to His plan. Yan po ang hangad ng Panginoon. Hindi yung gusto natin. Hindi natin pwedeng ipilit ang ating gusto. Pero maraming mga mananampalataya, maybe they are in church, but they are rebellious in their spirit and attitude. Because when God leads along the way, naglilid si God, naghihimutok at ayaw sundin ang kalooban ng Diyos. Amen? Diyan na papahamak. Amen? They are going to lay down everything for Him yun. God requires or wants a total, complete commitment for true discipleship and service. Now, open times, pag sinabing discipleship, ang isip ka agad, ah, yeah, man, nag aral sa Bible school. Arsin natin yung discipleship. It's true service. Requirement. Hangad ng Diyos. Kaya pag ika'y mag-surrender sa paglilingkod sa painon at sumuko ka na, tandaan mo, ang hindi inihingi sa'yo ng Diyos, ang sum of it, ang hangad niya buo, na iyo talagang isusuko sa Kanya. Amen? Para ano? Para siya ay makagawa at para siya ay maka, ma, ma, makakilos na malaya at develop, ma-develop ka sa hangad ng Panginoon para sa buhay mo. Amen? Okay? Now, Mark chapter 10, 28. Ang sabi diyan ay ano? Then Peter began to say unto him, Lo, we have left all and followed thee. Is it in the light of those who serve the Lord? Yes. Panginoon, iniwan namin lahat. Hindi sinabing sam. We have left all. At ano, sumunod kami sa inyo? Ano ngayon? Verse number 29, Jesus answered and said, Verily I say unto you, There is no man that hath left house, or brethren, or sister, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my sake and the gospels, naano? No. But he shall receive an hundredfold. Now in this time, houses, brethren, sisters, mothers, children, lands with persecution in the world to come, eternal life. Nakalaan na eh. Now let me say this. Lagi nating dun muna, dun muna, dun muna sa verse na yon. Lagi nating pinagpipray ang hundredfold blessing. Alam ba ninyo na hundredfold blessing may kaakibat? Ano ang kaakibat ng hundredfold blessing? Ang hundredfold blessing, ang kaakibat niya, ang nauna sa kanya ay hundredfold surrender. Yun yan. Nais natin ang hundredfold blessing. Dapat mayroong hundredfold commitment ka, hundredfold surrender ka sa Diyos. Yun lang yun eh you will receive a hundredfold. Why? Sabi ni, we have given all. We have surrendered all. So, naunawaan nyo, na ang hundredfold blessing matatanggap mo kung totally and hundred percent ikay nagsurrender surrender sa Panginoon. That is how God works. Amen? Balik tayo doon. Mga minamahal ko, I will use the verse, that verse 23, verse for the service. Hindi lang discipleship. Para makuha natin personal ang hangad ng Panginoon. Okay? Now, tuloy tayo. Tuloy. Hangad ng Panginoon na mayroon tayong tinatawag closeness and communion with Him. Yan talaga ang nais ng Panginoon. Sa bawat believers, hangad ni Lord na mayroong closeness of communion ang bawat isa sa Kanya. Hindi lang Sam. Amen. Luke 22, 13 to 19. Anong sabi niya? And they went and found as he had said to them, and they made ready the Passover. Passover yan. Tapos tuloy-tuloy. Okay. And when the hour was come, he sat down and the twelve apostles with him. And he said unto them, We desire, I have desired, to eat this passover with you before I suffer. Okay, for I say unto you, I will not uh, any more eat thereof until it be fulfilled in the kingdom of God. And he took the cup and gave thanks and said, Take this and divide it among yourselves. So, lahat sila sama For I say unto you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God shall come. Okay. And he took the bread and gave thanks, break it and gave it unto them, saying, this is my body which is broken for you. This is doing remembrance. So now, naunawaan ba na ang verses na yan, hindi lang yan remembrance. Kundi sa kanila, or during that time, they are commemorating that each and every one of them were partakers. Were part. They must be partakers of drinking the blood. They must be partakers of uh, of of, of that the flesh that was, you know, sacrificed. Katulad din sa atin yan. No matanggap natin ang kaligtasan ng peno. All of us are partakers of that privilege, mga kapatid. We were washed by the blood, and the, the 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 body of the Lord were sacrificed for rather than our body should be the one that will die on the cross that it will avail nothing at all because hindi naman o obra to. So makikita ninyo yung suffering ni Jesus Christ ay pinapakita niya hey when you will serve me you will really surrender all because I did Amen Dinataku lahat ang lahat ng suffering para lang mabuo at mangyari ang kaligtasan ninyo Ngayon na kayo ay nakatanggap na ng kaligtasan hindi niyo ba kaya i-bear hindi nyo ba kayang ibigay ang sarili ninyo? Hindi nyo ba kayang ibigay ang inyong buhay? Sa paglilingkod Are you with me? Sabi nga kung anong ibirigay, kung anong itinanim siyang arin, ang Panginoon nagbigay ng buhay. Ano din ang ini-expect ng Panginoon sa mga naligtas? Ang expectation ng Diyos sa mga ligtas ay ito na ang mga niligtas niya magbigay din ng buhay in return sa kanyang ibinigay na buhay para maglingkod ng tapat sa kanya. Pero marami po hindi na-realize ang ganyan. Akala nila na pag maglingkod sa panahon, parang relihiyon lang. Hindi ah. Hindi ganun ang paglilingkod sa Diyos. Kaya hindi madali. Amen. Closeness when he eat and talk with them. Di ba? Ang sarap. Kaya alam nyo, ma, nakikita ko talaga, ang ating fellowship ay lalong gumaganda dahil may kainan eh. Lalong gumanda. Amen? Lalong, lalong, lalong sumarap. Siyempre may kainan. Di ba sa sarap? Amen? May kape-kape. Amen? Ay, masarap eh. Oo. Oh, hindi lang dahil masarap ang kape. Hindi lang dahil masarap ang pagkain. Hindi, ganun. Kung di masarap talaga yung fellowship eh. Amen? makasama ko lang kayo. Magkasama lang tayo sa kunting oras lang. Ang sarap na, ang pakiramdam. Parang naalis ang stress mo. Kasi nandoon ka lang sa loob ng corner ng bahay mo. Na, amen? Parang ang sarap eh. Bakit po iba talaga pag na-develop yung closeness? Lalong-lalo lalo na sa Panginoon. Amen? Ano pa? Okay closeness when they were among the first to receive the outpouring of the Holy Spirit. Hindi ba masarap mga kapatid? Na ikaw lagi ang nauuna. Una ka sa blessing. Una ka sa good health. Bibigay ni God. Amen? Hindi ba masarap? Na ikaw lagi, dahil malapit ka sa Kanya, ang pabor nasa say lagi. Come on. Yun po ang isa sa napaka-importante maintindihan natin. When there is closeness in a relationship, the favor will be yours consistently. Pag lumayo ka, marami. Hadlang. Maraming balakid. Bakit? Ang favor wala eh. So not only did they the promise of eternity with Him in heaven, they also had experienced the privilege of unleveled, unequal, unlimited sweetness, intimacy with Him here on earth. Kaya kung kong sinasabi, kahit na saan man, na ang pinaka-greatest companion sa buhay nato sa mundong ito, una dapat ang Panginoon. Of course, mayroon tayong mga mahal sa buhay. Oh, oh, of course, kung ikaw, babae, eh, kung may asawa kang eh, yung, yung, husband mo or yung wife mo. Pero alam niyo mga kapatid, ang pinakauna pa rin sa kanila yan, dapat Panginoon talaga. Panginoon talaga. Kasi mga kapatid ko sa pananampalataya, mga minamahal ko, ang presensya ng Panginoon pagkasama mo talagang kahit saan ka magpunta. Ilang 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 kwa na ito, ilang panahon na ito ng aming ang devotion ko diyan. The Lord was with Joseph. It doesn't matter kung saan ka. He was in the pit, the Lord was with Joseph. He was in the in the uh uh, uh in the prison but the Lord was with him. At sabi doon, whatever ikanyang kanyang gagawin, God Lord made it to prosper. Whatever anuman ang kanyang gagawin, the Lord the Lord bless it and people will see it. Iba yun, ang sarap titingnan at uh, Tingnan nyo, si Daniel. Oh, uh, Daniel, Joseph, ever makikita mo ang kumpenyo nila lagi Panginoon eh. Bakit sila nagtalagumpay? Kasi kasama nila si God. Kahit saan. Mga kapatid ko sa pananampalataya, iyan ang pattern na kailangan hindi mawala at magtutuhan ng bawat kristyano sa, sa pamumuhay natin sa dito sa lupa kahit saan man tayo masadlak at sa, dapat kasama lagi natin ang Panginoon. At pagkasama mo ang Panginoon kahit ano pang gagawin ng marami dyan, hindi ka sasama dyan sa mali. Bakit? Kasi ang Diyos ang siyang nangunguna sa iyo. Sabi nga rin tinukso si Joseph, how can, I, how can I do this great wickedness? Meron mo, and this great sin against God. Hindi sinabi, against my master. No. Against God. Bakit po? Kasi pag namuhay ka na kasama ang Diyos, kaagad agad yan, pag gumawa ka ng kasalanan, makikita mo agad, cannot do this. I cannot do this sin against my God. Siyang kasama ko eh. Amen ba mga minamahal ko? At pag ang buhay ng isang mananampalataya, Ako'y naniniwala ang blessing ng Panginoon hindi mapapatda sa kanyang buhay. Hindi siya hahayaan ng Panginoon na mapariwara. So, tatandaan po natin yan, mga kapatid. Okay, in serving the Lord, move, in serving the Lord, una, you need to learn to what? To take up the cross daily. Bakit po, Pastor? Ano yung cross? Hindi yung cross na kahoy, ha? Hindi. Ano yung cross? Ang suffering ni Christ on, on the cross is a vicarious suffering. Meaning, Christ suffered for others. Ang kineri niya na burden doon sa cross, the sin of the world, was not His. Kaya alam niyo mga kapatid, sa paglilingkod natin sa Panginoon, mayroon tayong mga burden na ikikere. Hindi atin kundi burden ng mga ibang tao na mahal natin para sila madala sa Panginoon. Are you with me? Kaya hindi madali. Baka maya ang mga tao na yan, hindi eh, nadala mo sa Panginoon, tatawatawanan ka lang. Kukutya-kutyain ka pa. Aalipustain ka pa. Yun ay cross. Pero tandaan mo, the cross is your connection. Kanino? Una, ang master nga natin, nag-carry ng cross eh. De connection yon. Amen. Connection to God, connection to people. Come on. Tandaan mo mga kapatid. Through the cross, people can be brought to the Lord. Amen. Kaya dyan po, when a Christian carry up the cross, this is not a shallow, a plastic habit. <laughs> Realidad yan. Come on. Di madali yan. Kaya pag ang isang Kristiyano natuto na to take the burden, the burden of the ministry, the burden of one another. Amen. Bearing one another's burden. Okay, nakita mo na hirapan ang isang kapatid mo, you, you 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 can bear with them. Amen. Carry the burden with them, pray for them. Aba, ibang klase na yan, carrying the cross yan. Amen. 'Yun yung burden, burden bearer. Okay, learn to bear the the load of others. Hindi nakita mo isa dyan nag nahirap, nahirap na hirap eh, na ipinababayaan mo lang na mayroon ka namang magawa to comfort and to encourage and to inspire amen amen yun niyo no? uh, but you go beyond normal you spend enough time with him alone alam niyo mga kapatid the more that you will spend time with the lord the more you will realize and see the heart of god Makikita mo yan eh. The more, kaya ako nasasabi, sinangyayari, the more kang mabiberden sa ministry, the more naaayos ang ispirito mo pag nag-spend time ka with God. Ibang klase. At alam nyo, yan sinasabi ko, alam nyo, gusto nyo ng kababaan ng kalooban, spend time with the Lord, spend time in prayer, makikita mo. Gusto nyo magiging tender ang iyong heart, spend time in prayer, cry with Him, makikita mo, ang lambot ang puso mo eh. Ang dali bakit? Spending time with God ay magbibigay sa ng marami pang taw, taw magagandang karakteristik ni God kasi i ka talaga ng Panginoon. Yung kanyang image makikita eh. Amen. Amen. Hindi ka po na mamamuhay sa kasalanan if you continually commune with God. Hindi obra. Oh Hindi. Amen. Those who follow Christ entail, involve suffering and hardship that is released and relieved in our intimate relationship with Him. Totoo po na may burden. Totoo po na mayroong kahirapan. Sinabi na ng Panginoon yan eh. Totoo na may persecution na eh. Pero tandaan niyo po ito. The more na you spend time with the Lord, ang sabi doon, well, kahit na may burden, ma-easy lang yan. My yoke is easy. The burden is light. Bakit po? Ang Panginoon nandiyan eh. Kaya mayroon kang kasuffering, mayroon kang, mayroon kang mga problems, ganyan. Pero ang dali lang. Bakit? Kasi hindi ka naman nabibigatan talaga. Carry naman ni Lord. Why? Sagot ka ni Lord eh. Sagot ako ni Lord eh. Amen? But usually, ay ating tinitingnan na it seems tayo ang nagkikary ng load. Yung so, minsan, pag si Mrs. ko, eh, carry na ng law dyan, umiiyak na. Bakit ikaw? Alam mo kasi, Han? Di ko kailangan niyang i-carry. Hindi mo kasi naintindihan eh. Naintindihan ko as a human being, nag-worry tayo. Pero kaya sabi ko sa kanya, ikaw lang mag-worry. Ikaw lang mag ikaw lang ang problema dyan. Pero hindi ako Kasi alam niyo, ah, bakit? Kailanman, mula ng kagipit-gipitan ng simbahan na ito, hanggang ngayon, hindi pa nagkukulang si Lord. Namimit din yung needs. Tiis lang tayo. I-carry lang natin ang load. At tandaan niyo po ito. Sabihin ko sa inyo lahat o, ito. Reali na dito. Hanggat kayo ay buhay, may load kayong i-carry. Lagi siya sabi natin, narinig ko kay Mrs. Sabi niya, hanggang kailan pa kaya wala na akong load na i-carry, hindi uubra. May load ka talagang i-carry hanggat buhay ka. Wala ka man sa ministry o nasa ministry ka, may load kang i-carry. Nasa sa'yo lang kung i-carry mo o magta ka sa Panginoon. Pero gagawa ka ng paraan. Tama lang naman gumawa ng paraan eh. Kung may magagawang paraan, bakit hindi? Tama. Pero what if ang lahat ng paraan mo ay wala na talaga at hindi uobra? Kasi nangyari na po yan eh matuto ka talaga maghintay. Maghintay ka lang talaga. Kung paano gagawa at kikilo si Lord. Kasi ginawa mo naman ang paraan eh. Pero saan ka? Sa burden? Hindi. Doon sa Panginoon. Kaya sabi ko ako, natututo lang ako na hindi ko ito pabokos dyan. Hindi mo alam. Hindi mo kasi alam. Nako, alam ko. Bago niyo pa sasabihin, alam ko na yan. Pero dinulog ko na sa Panginoon yan. At kung sinong gagamitin niya, alam ko may gagamitin siya. Hindi ko lang alam kung sino. Pero pinanalangin ko na sa Diyos yan. Kaya confident ako na ano, hindi magkukulang si God. Amen? Pero natural lang yan na winuori natin kasi nasa human being tayo. Pero lagi kong sinasabi na hindi dapat ang human being natin ito ang siyang mag-overwhelm sa atin na parang walang Diyos na kumikilos, higit sa magagawa natin. Amen? Amen? Gagawa siya. Ang dami ng panahon eh. Mas grabe pang naranasan natin. Hindi lang ito. Nakaraos ka tayo doon. Bakit? Yun ang sinasabi. Pagkasama mo si God, kahit nasa kulungan ka pa, makarejoice ka. Kahit na pagkasama mo si God, kahit na pagsamasamahin pa, tiklupan ka pa sa may ng langit, hindi ka pa rin mabibigo dahil may plano pa si God. Amen? At noon tayo manghawak. Amen? Ang relasyon sa Panginoon, ipagandahin lang natin. Kaya pag wala na, kahit na umiyak, iyak ka sa Panginoon. Yun lang yun eh. Pag naiyak ko na sa Panginoon, itulog ko yan ng mahimbing. Hello? Hello? Pag natulog ko ng mahimbing yan, alam ko kikilo si God. Take up the cross. What is the cross? The load. You will take it. At tandaan nyo ito, sa buhay na ito, some way, somehow, each and every one of us are carrying the load. At walang load na hindi mo pwedeng i-carry. Pag load mo yan, i-carry mo yan. At kailanman, hindi kayo at hindi tayo maaalisan ng load hanggat tayo ay buhay pa. Kasi sa buhay na ito, may load talaga tayong i-carry. Amen? take it. Develop your connection well. Sunod! Take every cross daily. At ano sabi niya? Ano verse? 23. Ano sabi niya? If any man will come after me, let him deny himself. Take up his cross daily. Ayan. So, pangalawa. Pangalawa. Deny thyself daily. Deny thyself daily. Bakit pastor, ang sarili mo na yan, Nagrereklamo, reklamo si sisintro lagi yan. Yan ang problema eh. Ang problema, ang sarili. Lagi yan. Lagi yan mag-worry, lagi yan mamumublema, lagi. Talaga naman, natural yun eh. Kaya nga sabi, deny. Pasakop mo sa Panginoon. Okay? A willingness to be out of self selflessness. Not to be possessed by it. Not to be controlled by it. Okay? 100% offer it to the Lord. Self talaga yan, ganoon eh. Kasi sabi, self-ejected life and Christ enthroned life ang kailangan. Kaya sabi nga doon eh, pag ang sarili nang nangunguna at ang sarili na ay hindi na kukontrola, suko mo sa Panginoon na yan. Kasi gugupuin ka ng sarili mo eh. Amen? Amen? Oh, Kaya sabi niya, brethren, I beg of you, I beseech you, present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your what? Reasonable service. Yun eh. Ang problema sa mga Kristiyano, totoo nga sinasabi, naturo yan, self-denial, self-ejection. Pero pambihira, pag ikay nakatayo, akala mo kung sino kang hari, sarili mo pa rin nangunguna. Totoo hindi? At pag hindi tayo mag-iingat, kala natin Christ, Christ possess tayo yung pala. Self possess. Pinapairan lagi natin, gusto natin eh. Pero hindi si Christ. Kaya pag magaspang pa yung mga ugali mo, ibig sabihin, sarili mo pa yan. Hindi pa si Christ yan. Hindi ganyan si Christ pag umasal. Hello? Hindi ganyan ang spirit ni Christ. Ano yan? Self yan. Kaya dyan, papasok ang ano. When self is enthroned, sin and a lot of sin will be committed. Pero pag Christ yan, surrendered kay Christ yan, nako, hindi ka makakagawa ng kasalanan, labag, kasi pati salita mo, babantayan mo. Pati pag-iisip mo, babantayan mo. Pati mga plano mo, babantayan mo. Lahat, babantayan mo. Bakit po? Ayaw mong malabag ang kalooban ng Diyos. Amen? At ay mahalaga. Communion yan sa Panginoon. Deny thyself daily. Kailangan yan. Lagi yung nakalaan. Lagi yung nakalagay sa altar. Lagi yung nakasakripais. Bakit po pag yan ay hindi nakukuntula ang sarili na ang magkukos na ikay gagawa ng mga kasalanan na hindi mo kayang kontrolin. Amen? Okay. Next. A presented self to the Lord's altar. Kailangan i-practice. Present your body. Practice yan. Offer your body to the Lord daily. Hello. Ano yung self-denial? Offer your body to the Lord daily. Pangalawa, a renewed mind. The mind must be renewed daily. Transform. Spiritually transform. Okay? At tandaan po ninyo, ang spiritual transformation always start in the mind. Nanawaan nyo ba? Spiritual transformation nag-uumpisa sa pag-iisip. Pag mali, inisip mo dyan. Tapos. Amen? Then, ano sabi niya? A reasonable service. Ang reasonable service, yan ay accepted by God. Pleasing to God. Received by God. Ang tinatawag reasonable service. Kaya a body that is set apart or sanctified for the Lord's service is truly the most useful in His service. No more, no less. Tandaan niyo po yan. Pag ang sariling ito hindi nakalaan sa altar, hindi nakagayak sa altar, hindi nakasacrifice naka, naka dyan sa altar, ang hirap maglingkod sa Diyos. At hindi mo bababuo, hindi mo maitotal na, na talagang mapaglingkuran ang Panginoon. Bakit po? Because ang reasonable service, kailangan ng total commitment. Kailangan ng total surrender. Amen? Pag yan hindi mo gagawin, nako, Last. Ano yung una? The connection. Pangalawa, the communion. Deny thyself daily. Talagang patulong ka sa Panginoon dyan. And then the closeness. Sabi ng Panginoon, follow me. Follow me daily. Okay, if anyone will come after me, let him deny himself daily. Take up his cross and follow me. Alam nyo, yung salitang follow me is our attachment to Him is beyond measure like the attachment of the husband and wife. Ang pinakamalapit na relasyon sa human being is the relationship of husband and wife, yung kanilang attachment, dalawa. At itong klasing attachment na ito, ang nais ng josh mangyari sa attachment mo bilang believers at sa kabilang Savior. Naunawa niyo ba ibig ko sabihin? Sa paglilingkod ko sa panong ka, hangat ng panong attachment ko sa kanya. Like the relationship of husband and wife. Na siya ang aking Panginoon, siya ang aking master, ako ang kanyang servant. Ganon klaseng attachment ang hangad niya sa bawat isa. Ang hangad niya sa bawat anak niya, sa bawat buhay. Kailangan ma-develop yan doon. And it will take time to develop that closeness and attachment as the closest relationship ever between human being. Therefore siya din. Kaya ang sabi doon sa Ephesians 5, ano? And be not drunk with wine, wherein exists, but be filled with the Spirit. Tingnan nyo yung filled ng Spirit. Anong mangyayari? Ang songs, spiritual songs. Okay? Tapos, 20. Giving thanks, mapagpasalamatin ng tao, pagpuspos ng banal na Espiritu. Okay? Hindi siya likramador. Okay? Ha? Huh? Satisfied sa buhay, yan Nga nagpapasalamatin. 21, sabi niya, nandyan yung submission eh. Pag push-push ka ng banal na espiritu, nagpapasakop ka lagi. Sa kaluoban ng Diyos, marunong kang magpasakop sa authority. Okay? Submitting yourselves one to another, ganun eh. Flexible, adjustable ka, marunong kang magpakumbaba. Yun ang kapuspusan ng banal na espiritu tapos illustrate niya ano ang ang submission ng ang isang wife na filled by the spirit of God is submissive to the husband. Hello? Okay. 23. Okay. In explain bakit 24. Ito na Therefore as that church is subject unto Christ so let the wives be to their own husband in some things in some things no in everything total pa rin submission sa lahat ng bagay ibang klase tapos ano 25 Husband, ito, total love din to ang tinutukoy. Hello, unconditional love yan. Husband, sabi niya, love your wives even as Christ also loved the church and gave himself for ang pag-ibig niya. Talagang willing kang ibigay lahat. Sabi niya, giving of yourself. Ang ganda. Okay, tapos tuloy-tuloy, 26. Para ano? Para kanyang mas Masanctify. Para kanyang ma-cleanse. Okay. Uh, Dayan 27. Sabi niya, that he might present it to himself. Kaya, kaya pala, kailangan cleanse ang church. Kailangan, kailangan malinis ang buhay para ano? To pre, be presented as ano? A precious gift. Present it to himself. What? A glorious church. Na ano? Walang kasalan, walang spot, walang ringkel. Ang ganda eh. 'Yun ang pinaka-purpose. Kapag may spirit filled ang simbahan, nandyan ang banal na espiritu, hindi lang yung kung ano, -ano siya sabi ng mga ibang grupo, hindi. Pag spirit filled ang simbahan at ang ang spirit of lord is working, makikita mo talaga ang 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 relationship sweet talaga, Kaiba eh. Ang tahanan ganun din. Pag puspos ng kabanalan at puspos ng banal na espiritu. Okay? Verse, tuloy mo. Okay? Yan. Yung unconditional love at yung love na kung saan talagang bulubos lubusan din na kanyang ibibigay. Kaya, kaya it complements each other. Hindi pwedeng one, one way lang. Submission, puro submission yan. Walang love, hindi pwede. Hindi purong walang, puro love lang, walang submission. Hindi, pariho yan. Ganun ang level nila kung gaano ka-submissive, ganun din ka gaano ang pag-ibig. Kung gaano ang pag-ibig sa din, gaano ang pagsasabik. Kung yan yun eh, yun ang level niya. Yan ang sweetness diyan, yan ang closeness diyan. Amen. For no man ever hated his own flesh, nor, but, but nourished it and cherished it. Tingnan mo kung anong ginagawa. Talagang nino-nourish up, cherish talaga. Amen. So even the Lord and the church, yun talaga ang hangad ng painong sa kanyang simbahan. Eh, sabi ko nga sa inyo, itong church na hindi ko pwedeng pagpalit sa ibang simbahan ito. Alam niyo bakit? Kasi ang relationship at saka closeness na na-develop dito, kaiba talaga, subukan niyo pumunta sa ibang simbahan. Iba. Bakit po? Kasi ang level natin sa, sa ating closeness, kaiba na eh. We may be few, pero hindi yan na, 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 na sa dami. We may be poor, hindi naman nababasa sa yaman yan. Hindi ganun eh. Nandoon po yan kung gaano ang bawat isa nag-grow up at nag-mature at nagmamahalan sa isa't isa. Yun po yan. Ang kaiba kaysa iba. Amen? Kaya tatandaan nyo po ito. Ha? 30, move. For we are members of His body, of His pleasure isang pamilya lang eh, isang katawan lang eh. Okay? For this cause, tuloy mo 32. This is a great but I speak concerning Christ and the church. Church relationship must be developed in a way na kung saan ang relationship katulad ng husband and wife. Relationship sa mga young people, relationship sa mga adult, relationship sa pamilya, ganun dapat ka-close. pa ah, kunti lang nag-amen ah. Ganun dapat. Pag hindi nyo gagawin ganun yan, may problema kayo. No, hindi lahat tayo perfecto. May kanya-kanya nga tayo ugali. Hindi tayo pare pari ugali. Pero matuto kang tanggapin kung anong ugali ng kapwa mo. Kasi kung babalikan ang ugali mo, siya ding, mas ma baka worse ka pa. Tama, hindi? Ako, pag nakarinig ako ng mga mistake ng iba, makikinig lang ako. Manahimik lang ako. Pakita ko mga kamalian nyo, don't talk about it. What should I do? I just talk to the Lord. And I just pray for you. Na, matuto kayo mag pa kayo. Amen? Amen? Yun lang naman yun eh. We have always room for improvement. We can keep on growing. Kaya ako, ang desire ko ay ano, di ko pa kailaman ang mistake ng iba. Ano ang magagawa ko, Panginoon, para matulungan sila maggrow? Kung ako man ay may kakulangan, ang ititingnan ko ano, I need to grow up pa. Di na pa naman tayo perfecto eh. But we must keep on growing. And I will not dwell on the mistake and the shortcomings of others. At ito po, tandaan niyo po ito. Much better not to mention it. Keep it to yourself. Bakit? Hayaan mo na lang si God. I rather don't want to spoil the party. I rather don't want to spoil, you know, The fellowship. Alam mo bakit? Mas mahalaga sa akin. Makita kayo. Kaya alam nyo, ganito po, dapat para walang kapansanan makita sa atin, bawat isa sa atin, prinsipyo ito. Tingnan nyo ang bawat isa ayon sa paningin ng Diyos. Binuhos ng Diyos ng kanyang dugo sa taong yan. Ang taong yan, ay pinagbanal na ng Panginoon. Hindi man yan perfecto. So I will look at you as what? As clean, as as white, as snow, kahit na imperfect kayo. Para ano, I could be able to keep on ministering you well without bad intention. Come on. Ganun lang yun. Eh. At tandaan nyo ito, pag ang pag-ibig lalo umiiral, I tell you, ang mga mistakes, ang mga maliit, malingit-lingit yan, hey, disregard mo na yan. Bayaan mo na yan. Part of growth. I'll keep on growing, and no one can stop me growing. No one can prevent me growing spiritually. Amen. A spiritual person or members of a Christian family should relate to each other this kind of closeness, sweetness, and. intimacy to each other. Are you with me? Naku, mahalaga yan. Hindi madaling gamitin yan. Hindi madaling gawin yan. Eh, a spirit-filled person. Tanong, spirit-filled ka ba? Kasi kung hindi ka spirit-filled, hindi mo marirelate sa bawat isa yung closeness, sweetness, and intimacy. Opo. Alam mo bakit? You will always dwell on the mistake of others, lalong-lalo na in the past na it seems baga wala nang growth ang tao, hindi na siya pwede mag-growth, nagkamali na siya. Ganyan yung mga Amerikano, mga kapatid. Eh. Mga Amerikano, pag nakamali ka minsan, di na nila makalimutan, mali mo. At para bagang wala kang kapatawaran, na para bagang wala ka ng chance ang magbago. Ganyan ba talaga ang buhay kristyano? Ganyan ba ang standard ng Bible? No way. Ang standard ng Bible, lagi ay ito. Pag nagkamali ang isang tao, patawarin, bigyan mo ng chance and see his life and let him grow. Ganun lang yun eh. Why? Because our God is not only a God of one chance, our God is a God of so much chances. Kaya makikita mo, pag nakita mo ang isang Kristiyano, nakikita mo lumalago. Aba, naiba na, nagbago na siya. Ay, salamat naman. Answered prayer ako. Amen? Ganun lang yun eh pinagpray ko ang kanyang weakness, tapos na-overcome niya, hey, thank you Lord, nag-grow siya, salamat Panginoon, blessing. Amen? Kaya lagi mo na nakikita, yan kasi, yan kasi, ganito yan kasi, ganito yan kasi. Lagi na nakikita mo ganun. Kaya pag kayo nagkainisan, nagka, hindi nagkaintindihan, lagi mong i-relay sa isip mo yung ginawa niya sa'yo. Of the past. Totoo, hindi. Sa palagay mo, lalago ka na may ganon. Hindi ka lalago. Of course, hindi naman po pwedeng itutulit. Ang mali, mali. Hoy! mali, mali. Hindi natin tinutulit ang mali. At hindi natin kurukubera ng mali. Pag mali, sabihin mo talaga mali yan kasi hindi tama. Huwag tayo madwell dyan. Ikaw pag nagkamali, hindi kang tawad. Tayo ko na yan eh. Bakit po? Hindi naman mabawasan ang pagkatao mo pag humingi ka ng, sa, ng kamalian mo eh. In fact, matataas pa lalo eh. Amen? Ganun lang kasimple. Eh. Nandiyon yung humility kasi. Ganyan yan oh. Intimacy to each other. Na iminti na dapat yan. At tandaan nyo, nandoon yan sa Ephesians chapter 4 and I think verse number 4. Sabi doon, 4-4. Ephesians. Keep. Hindi. 4-3 ba o 5? Ah, yan. 3. 3. Yan yan, sabi niya, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the van of endeavor yan. Trabaho yan. Hello? Hindi pwede na ngayon, united kayo sa, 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 tahanan. Bukas, united pa, baka hindi. Kasi sabi niya, endeavor. Ibig sabihin ng endeavoring, bawat isang member of the family should exert and should desire that unity will continually and will prevail in that family, in the church. In that day. Bawat isa, hindi isa lang. Bawat isa yan. Amen? Para ano? In the battle of peace. Yun yan, endeavor yan. Trabaho po yan. Growth po yan. Amen? As I close, wag niyong kakaligtan ito. Okay. A sacred secret revealed. Keep, this is the mystery, sabi. Pero I've already revealed already. It is the Christian marriage parallel to the union that exists spiritually between Christ and the church, husband and wife, the closest, the sweetest, the most intimate relationship of the human being. This kind of spirit and attitude should be developed in all the churches of Christ and it must be achieved and practiced in their church, family relationship. Sabi ko sa inyo po, maraming churches sa city na hindi gano'n ang relasyon. Nandoon ang pagalingan, nandoon yung pay, pataasan ng ano, payamanan. Pataas, ganun din sa mga pastor. Pasikatan, pagandahan ng sasakyan, kung ano-ano. Pagandahan ng gadgets. What is that? That is nothing at all. Alam mo, ang pinakamaganda ay ano? The quality of your spirit is the most, the most precious thing na importanteng makita sa buhay. Your closeness with God is the most valuable asset you could keep. Closeness of your family, closeness in the church. Hindi po yan kayang bayaran ng salapi, mga kapatid ko. Mga minamahal ko. Kaya, i-endeavor natin. Amen? Tumayo tayong lahat. Let's so, all stand up, please. Bow your head. Close your eyes. Can you keep? Shall we keep? Shall we endeavor to work that out? Una muna, relasyon sa Panginoon. Huwag niyong kakaligtaan ang relasyon niyo sa Panginoon. Kasi pag kinaligtaan niya yan, di mo na ma-develop ang relasyon mo sa kapwa mo. We have that. I really believe that's why ako masaya na pastor sa simbahang ito because I feel that I I, I feel that kind of, of spirit in Sarah Church. Kaya ako pinipreach ito dahil ayaw ko na masira ang ganyang spirit inside simbahan. We may be few, but we will enjoy each other. Hindi tayo perfecto lahat, pero we could keep on growing. Amen? Develop your continual relationship with God. Huwag niyong pababayaan. Because that is our way na kung saan ang ating relasyon ay lalong mapaganda natin. Bow your head, close your eyes. If you want to go to the altar, you come to the altar, please. Talk to the Lord. Talk to the Lord. Open your heart. Pour out your spirit to God. Huwag niyong hayaan na mayroong mga nag prevail na mga bagay-bagay sa puso niyo na nakakasira ng inyong buhay Kristiyano. I may not see it but God knows, God sees that. Ha? Tingnan niyo. Na-overwhelm ka ba sa sarili mo? Ang sarili mo ba ay talagang lalong-lalo na pag ikaw ay bumugso yung damdamin, pag nagalit ay hindi mo nakokontrol sarili mo? Ay, yun. You need to surrender to the Lord. Think that there is always room for growth. It is a serious thing. Seryoso po, pag nasira ninyo ang relasyon nyo sa Panginoon, it's a serious thing. Isa pa na, isang it is a serious thing. Pag na-break mo ang relasyon mo sa kapwa mo, mananampalataya. Seryoso yan. Pag mo ang relasyon mo sa kapwa mo, kapwa mo mananampalataya at nagpre-prevail That's, that is serious in the sight of the Lord. Gusto ng Panginoon magkaroon ng continual good spirit and unity sa kanyang simbahan. Tapos, na-break mo yung relasyon na yan kapwa mo at di mo naaayos ba'y pananagutan mo sa Panginoon yan. Ayaw ng Diyos na may nakakimkim at masama na kalooban sa loob ng puso. Ayaw ni God. God wants always to make sure that we gonna practice forgiving spirit we gonna practice humility we gonna practice a submissive attitude that is always ang tinuturo sa atin yan ang nais ng panginoon to keep our unity in the banner of peace kaya i hope and i pray ng preaching na ito naging blessing sa inyo amang banal na kilang dios wala na pong pinakamasaya na kung saan kami, Panginoon, patuloy na nagsasama-sama sa simbahan, masarap, masaya. We don't want our relationship be broken. Kaya Lord, tulungan niyo ang aming relasyon sa inyo. Laging matingkad, laging malapit. Ang relasyon namin sa aming pamilya ay laging maisa, laging malapit, laging masarap ang relasyon namin sa aming kapwa mananampalataya ay lalong maganda. O oh God, ito lang po ang matreasure namin so much. Because po, napakarami lugar na we may be plenty, they may be plenty but they are lonely because Lord, wala silang good relationship to one another. would be times na pwede namin sabihin malapit kami by presence but malayo kami sa damdamin. Pero ang sarap, Panginoon, na maybe malayo sa presensya, malayo sa distansya, pero ang lapit ng damdamin. Ganyan din po sa panalangin. Maybe malayo ang distansya namin sa inyo. Pero dapat malapit kami lagi sa inyo at lagi malapit kayo sa amin. Tulungan niyo kami, Panginoon, na mapapahalaga namin ng napakamahal ang aming relasyon sa loob ng simbahan. Dahil ito po ang magdudulot ng inyong pagpapala sa amin na walang humpay. Because nang sabi kayo na kung saan may pagkakaisa, there you will command your blessing upon us. Lord, we anticipate your blessing. The Lord, help us to continually maintain our humility, maintain our unity, maintain our care to one another, maintain our love to one another, maintain our submission to one another. Lord, kung mayroon man kami mga kamalian, patawad po at linisin niyo kami para we can continually grow up and maintain our great and good relationship to each and everyone. Thank you for this church. Thank you po sa mga membrong inilagay ninyo at sa mga iba pang ilalagay pa po ninyo. Patnubayan no, niyo kami at basbasan niyo kami. Maluwalahati kanawa, Panginoon, sa minsaheng inyong pinagkaloob at kaming lahat ay matuto na magpatuloy sa aming pagkakaisa at masarap na samahan. Kiniklaim ko at binabalik sa inyong lahat ng papuri. Pasasalamat. For this I pray in Jesus' name and all the people say, Amen.